May Babengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po kayong talasuyo Jennifer Salenga. Areni na ring mga regular balita ngayon Miyerkules, December 13, 2023. PUJ operators king Pampanga, Elakano Makiabe king transport strike naning piston. 1,883 PUJ units ang magbiyahe kareng 147 na ruta king Central Luzon, mamiligro lang milako prangkisa. Meteng meto nga tao at may nga sugat no mandeng siyang pang pasaheros kaya rin ang misabal ning dump truck king jeep. Banalabatwin king Magalang, Minyeyang Sala at Pagasa, kareng Memalen. At mas socially inclusive, baligligang parol, ay asahan niya king December 16. Meteng meto nga pasahero na ning jeep kabang may nga sugat noman, deng siyang pangkayabe na, kaya rin asama ning dump truck king karelang sasakyan king Jose Abad Santos Avenue, San Nicolas 2, Lubao, Pampanga, ngeni pong abak na ning Miyerkules, December 13. Ay ni pong report. May ang uyabiing meto nga pasaheros ng jeep, kabang may nga sugat no man din siyang pangkayabe, kaya rin ang misabal ng dump truck king karelang sasakyan. Milyari ing road crash king Jose Abad Santos Avenue, San Nicolas 2, Lubao, Pampanga, bandang alas 8 ng abak ngayon ng Miyerkules, December 13. Agpang king hepe na ng Lubao Municipal Police Station ay plus Lieutenant Colonel Dederick M. Relativo, papuntaya bataan ng dump truck kabang babiyahin naman pa San Fernando ing jeep. Pagdating sa place of occurrence, nawalan ng control itong sa truck. So umikot siya, nabangga niya yung incoming na passenger jeep. So opposite direction sila. Agad no man kanong may karesponde ring kapulisan, kambering response team si Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Bureau of Fire Protection at Traffic Enforcement Group. So naibiyahin natin kagad yung mga sugatan sa pinakamalapit na hospital, which is ang Scholastica Romero District Hospital, dito rin sa bayan ng Lubao. Kasalungsungan niya kanong atsuking custody ng Lubao PNP ing driver na ning dump truck at posibleng kanong midaluman kasong reckless imprudence resulting to homicide, multiple physical injuries, and damage to properties. Samantala, kaya rin ang mipulay rin biktima king ospital, agad na namang clear ing accident area. So siguro mga inabot din tayo ng mga 30 minutes para ma-clear natin yung kalsada kasi may mga langis-langis pa doon. So naitabi na natin yung mga sasakyan, pati yung paglinis ng debris after documentation.
So mga after 30 minutes, na-clear natin kagad yung traffic. So nag-normal traffic situation na siya. Paganakanan ng mga relatibo karyang motorista, ingkapaningatan king dalan. Talagang kami ay nakikiusap sa ating mga motorista na to practice yung extreme caution. So anytime talaga na dapat lagi tayong cautious doon sa ating pagmamaneho dahil dahan-dahan lang, masyado mabilis. I-practice natin yung pag-yield o pagbigay daan para sa ibang mga motorista para po tayo ay malayo po sa disgrasya. So, dapat talaga na pag tayo ay nasa highway, dapat po magbigay ng daan, tapos dapat dahan-dahan lang dito sa, lalong-lalo na dito sa bayan ng Lubao. Ako, Inke Koy Talasuyo, Lia na Kanilaw, ating pusong makabalin. Ela ka makisan metong deng transport groups ketiging Pampanga ken transport strike kapanagkat na ning pagkakaisa ng mga samahan ng super at operator nationwide o piston bukas December 14 hanggang December 15. Agpangking Land Transportation Office Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 alapang transport group ang menabiso keng karelang opisina dikil keng pamakyabera keng strike. Masking grupong Piston Rama, amikyabe keng tauning strike kanyang November 28, ela mo rin kanu makyabe ngeni. Makikisa o wala pa? Wala pa po. As of now, wala pa po. Pero continuous po yung ating monitoring and also coordination with PNP and the concerned LGU po. Yung sa identified po ng mga lugar kung saan po may mga talagang strike. Makiabing Piston Rama pa magbalino. Bukas po alapong transport strike malyari kung rota ng Angeles pa pala. Kaya tapo makiabi kaya po ng 50. Kaya tapo At so laging mayigit 1,800 na public utility jeeps magbiyahe kareng 147 na ruta keng mabilog ka Central Luzon ding malyari pong milako prangkisa nung elami tagal keng deadline na ning franchise consolidation keng December 31. Makasadyano man kanong lungub Sabado ring personnel na ning Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 para antabayanan ding tagal keng consolidation. Ay ni po report. Ala ng extension keng December 31, 2023. Deadline ning franchise consolidation dareng public utility jeepney para keng PUV Modernization Program o PUVMP. Iniing inanunsyo ng President Ferdinand Marcos Jr. anyang Martes, December 12. Agpangkang Marcos Jr. balaw siyang PUVMP at Aeropa Bus 10 deng mapilan mo kanong sasalangsang bang madelaying programa. Agpangkeng presidente na ning pinag-isang samahan ng mga tsuper at operator ng Rutang Angeles Mabalacat Incorporated o Piston Rama, repa mo rin tanggap ing meging desisyon ng PBBM ay na i-extend ing deadline ng consolidation. Nakalungkot Sir Paulo. May litutukan po, pauli na po itang amano ng kaya katang presidente na po na itapong deadline for consolidation is December 31 is ala na pong extension. Ngayon po, ipanalangin mo na kanini, sana ito pong consolidation, nila pong dinila ng deadline. Eh kung party ni Sir Paulo, aligay po siguro, talagang isagsad minute hanggang December 31, hindi kaming prangisa, nung nanuman yung kararas na siguro, nung hanggang na kami December 31, karin na kami mo, kami sa January 1, sigurado nagay po siguro magbiyahe. Pegsadyanan ng CLTV 36 News yung opisina na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 Keti Diosdado Macapagal Government Center keng Ciudad San Fernando at keni ikitming di taklamo reg makipagtransaksyon. Basiking datos na ning ahensya sula keng 1,883 PUJ units ang magbiyahe keng 147 na ruta keng mabilog ka Central Luzon deng EPA meka pag-consolidate. Dito sa Central Luzon, nasa 8.83% na lang
tayo ng mga unconsolidated na mga PUJs at saka 3.13% naman sa UV Express. So kung i-convert natin ito sa numero, dito sa mga PUJ sa Region 3, nasa 1,883 na lang yung operators na hindi pa sumasali o nagko-consolidate. While doon sa UV Express, siyam na lang po. So, dito po tayo sa may PUJ, which is dito tayo sa mga non-MUSEP area. Ito yung, ibig sabihin nito, ito yung mga ruta na hindi tumatawid ng Metro Manila. So, ang percentage po doon is 21.91% na lang po. Agpangking hearing officer 4 naning LTFRB Region 3 ay Attorney Jen Rodriguez, panayan dapa kanong mikabayong guidelines para kareng managalan keng franchise consolidation. Makasadya no man kanong mag-overtime at magdagdag personnel bang antabayanan ding PUJ drivers at operators. Bali, mayroon tayong nilabas na memorandum circular, no, na pina-streamline na yung requirements for receiving. So, for example, if you are a cooperative, kailangan lang is CDA registration, ORCR, at saka board resolution ng authorized representative, and the application itself. So, 4 na lang talaga ang hihingin. So, the rest ng requirements doon na lang sa hearing. And then, magkakaroon po tayo ng mga overtimes. Papasok po ang mag-skeletal force po ang LTFRB dito sa Region 3 para po i-accommodate yung mga magpo-file pa po ng application. So, ang aming overtime po, December 16, 23, at saka 30. So, Saturdays po lahat yon. Aking kaya kanyang talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalan. Kayo mama ko magbalik yung Balen at Balita. Makatuto kayo pa rin kay Balen at Balita. At so naking 99% ting pamagsadya ng gagawan darepong manibala king Peka Makule at Peka Masayang Bengi king Pampanga in Giant Lantern Festival. Bukod pa kanini, masaya ring belita ring manibala king selebrasyon ang magiyang mas inclusive ang ligligang parol nyening banwa. Ay pong report. In December 16 namo, ing pananayon. Iniing pagmaragol daring manibala at bani muna king peka antabayan ng kaganapan kay tiking labot Kapampangan, ing Giant Lantern Festival. 3 days bayo ing ligligang parul, 99% na makasadya ing ega na gana. Manibat king program, venue at syempre, ring bida king bengi ngayta, ring Giant Lanterns. Lawe ko ready na kasi ega na gana naman institutionalized na
balik ko sabihan, banwa-banwa, deng local government unit, ang poret ang private sector, kaya beta mo, kasanayan da na ini. At ini, pane naman itang lessons learned from last year, observations, recommendations, yan namang i-address na naman itang present committee. Kanya, pane yang mag-improve, pane sabihan ta na, detang taong mamahala at na lang institutional memory nung nano itang masanting amilyari last year at pwede pang gawan ngeni to improve. Agpangkang Sonia P. Soto ang chairperson ng Giant Lantern Festival 2023 at presidente at general manager ng CLTV 36 at inlamo namang makasadyang masanting ang incident management plan. King makanining pamikatagun, mamandar mo naman kano yung pangareliyoso rin kabalen, bang manyawad gabi para kintagumpelan ng event. Detang anticipated na problema from natural disasters to man-made disasters, considered no reta. Pero siyempre atin tamong certain level of religiosity also na itang Kapampangan, nag-ale na lang ebon. So baka nita kan Santa Clara baka itang Bagyo, Uran, alidatang at banwa-banwa naman na ing wish tamo gagrant na. Mumunan, muran saguli mo, kay ba't mag-continue na naman yung festival. Samantala, metong pa karang improvement sa ipatupad na ng GLF 2023 Executive Committee ing mas inclusive aktibidad. Pinaka-importante yung dealing aspeto na ng festival, itang social inclusivity. Only 1,000 seats will be provided only for the guests, meaning the guests of the judges, the guests of the city officials, from the national government to the provincial government to regional government offices to the local government unit, including the city officials, meaning up to the department heads, probably division level, makanyan, execom guests, lantern makers, families, ang poparetang families na rin, barangay captains. And there are seats to be provided for the elderly and the PWDs. But of course, these again are on a first come, first serve basis. Magpasalamat naman ni City of San Fernando Mayor Vilma Kaluwag karing manalakaran kambe ang lokal na kapanibalaan para king ligligang parol. Never-ending thank you. Dakala salamat karela kasi pro bono lamo rugo, alano mang sweldo ken talagang love for our San Fernando love mo talaga ken kultura tamo. Lugod ken kultura niya chula ken sasawpla na alalang sweldo kasi pabi ka lugod at bakit ta ma-preserve yung kultura ng San Fernando. Marapat siya kayong December 16 ng Giant Lantern Competition king Robinson Star Mills Pampanga. Dapat mira siya ang gana king January 1, 2024 in duration na ning festival. Para karang makapunta kang venue, may palagaya naman live ini king CLTV 36 at karang kakatamong social media platforms. Ako, ingke kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin. Memayang sala kareng Magalenyo at Magalenya ing banalabatuin keng magalang o ing karelang version na ning Lubenas ning Pasko. Keti mikyabe la kayang limbon deng 27 barangay ameg sadyang kanya-kanyang mga regula parola. Albentaya ing makabaldugang tradisyong ini keng report ng JM De Jesus. Metong yang pakamalan na matuwang tradisyon kaya tinawad Kapampangan ing Lubenas. Basic ing historical documents sa Balen ning Magalang at suking pamanyaup na ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies ing Lubenas ing siyamaldong prosesyon at preparasyon para king pamanyatang na ning Pasko ing kebaytan na ning Ginoong Jesucristo. Paralan niya naman kano inibang ayag katdok ing pisamban ning Kapampangan anyang mumunang panahon. Mag-umpisa king pisamban, maglimbon laring memale na magdalang mga ragula krus sa parul, asisimbolo kanuking apong Ginoo at tutukyan daring 12 batuin o ring 12 apostles. Kaya bahing karo daring santo ating mga di at maggoso at magkantang Dios de Salve Maria.
Banwang 2016, anyang minunareng dinaw ni Banalabatwing kay Magalang, kinasa na kanong Mayor Malu Paraslakso na mapreserba ay masalese ang tradisyon na ning Lubenas. Aside from itang cultural heritage ini na etamo buring daking Magalang ne, it is one way of bringing people closer to God. Ketang faith da na balutan naman nga ni how cruel the world is, ketang bagya na dakal malilyaring nga masanting, pero kere ni symbol ini akakit keng simbolo na ning para milapit lang pa si Bayo reng den kaya kaming kabalen keng Ginoo, at the same time manatili ang tradisyon na kaya katamong pinractice man niya minunang panahon. Kaya muking kultura, king ekonomiya at may ayaliwang aspeto na ning pamang gobyerno makasaop ya po yung Lubenas ning Pasko king Magalang. Anya naman pa si Bayo yang mera patinibeng ining Martis a 12 na ning Disyembre. May kisan metong laking Lubenas ning 27 barangay na ning Magalang. Keti miligligan na rin kanilang gewang parul a memyesala king Balen. Linim mula rin ni Kayabering Malasanto patron na ning Balang Baryo. Agpaking chairperson na ning Diocesan Commission for Cultural Heritage of the Church ay Reverend Monsignor Eugenio Reyes, makasawap yung Banalabatwing kay Magalang, bang iya mabateng tradisyon na tunay Kapampangan. Metong yan naman kaningurado ng ligligan ni Monsignor Reyes. Ining revival agagawan na ngayon is more, of course, yan na kalupay tang need kanita, no? But it is becoming more of adding color, religious color, to a festivity that we prepare for Christmas. At keng balo kong personal, kita mo mong Kapampangan kaya Pampangay ng ating makanya na tradisyon. I don't know if nalala, pero wala akong balo. Giyangap Kapampangan ko, taga-Tarlac ko, pero ikeng Kapampangan Tarlac, kaya malaki makanya na tradisyon. Only here in Pampanga. Makayasa naman kanuring may mali na lakwas na pangpasantingan ng Banalabatwing kay Magalang, bang kanitang makilalay ni Alimuketi Pampanga no neki mabilog abang sa atyatu. It's promoting our rich cultural heritage as Kapampangan, but at the same time it's also a tourism product. It's an avenue where other people can visit Magalang. Samantala kay Batnaning Lubenas, miyabay-yabay na rin Magalenyo king harap na ning munisipyo para king Pialben, apenibunan na ning world-class performing arts group Arti Santa Rita at Anak Bale Balayan. Kaya din ninandala namang galal ding piyakamasanting nga parul. Ikwa na ning Barangay San Pedro 2 ning kalimang pwesto, 4th runner-up naman ni Barangay San Francisco, 3rd runner-up ng Barangay Santa Lucia, 1st runner-up yung Barangay San Ildefonso, at back-to-back winner naman yung Barangay San Jose. May nikwalang cash prizes na pang premyo na pwede nang gamitan king karelang barangay projects ding minyambut. Kaya ba Johnny Coronel, yako yung kaya kayong talasuyong ating puso makabalen, JM De Jesus. Pakatindayag lang yan ireng miyayalawang lelangan dareng Mabalakenyo artists, kaya nga dating munisipyo na ning syudad Mabalacat. Apininiing Pasko, a visual arts exhibit, amalyaring pasyalan ng aking mapupusing banwa. Silipantala ring mga santing nga obra king report ng Paulo G. Santos. Mibuklat neking dating munisipyo na ning Mabalacat o ngaw sandang Tabnuan Mabalacat Cultural Hub ing Pasko, a visual arts exhibit kasabi na ning pamagmasusi king 452nd aldo na ning Kapampangan anyang Lunes, December 11. Miadwangan lang saop ing Mabalacat City LGU, Mabalacat City College at reng Matenakang Kapampangan bang mipatindayag la reng lelangan da ring kabalen artist king newly renovated museo na ning Balen. Agpang king cultural advocate at historian ay Alex Castro, papakit daring lelangan daring artist ing kwento na ning Paskong Kapampangan. Namin nakuha mo kayong art, ne? Ito yung kaya, era no manapangan, ne? Pagsita mo, manakit mong images gawa daring artist, nakuha ko the imagination at itamong gawang kwento nung kinatamang interpretation. It actually livens up and energizes our imagination. Pasalamat naman ng visual artist ay Doji Aguinaldo uling mirinan lang lugal bang makapantindayag obra. Inyawad na naman Aguinaldo ing saop ng Pampanga 1st District Board Member Winwin Garbo bang lakwas siyang misinop at misulong ing kulturang Kapampangan. At sana Sir Arwin, kare po kaya betawag mo Ma'am Winwin, balabalaos na po sana ini. Makabiyayan tani po sana yung kaya katamong Arts and Culture Kening Mabalacat. Sir Alex, sopan nyo kami.
Pidinan kesa ng baleo, tugnaan keming tapluan, para ating kem pupuntalan na lugar sakaling ating kaming pamitipon o meeting. At malyarin niyang gawanin, kaya kami lalang hanggang nanong oras keti. Sana may buklat no kay si Pandeng aliwang manimuno, naing artist at o tagapaglalag, metong la namang komunidad keng metong mabalen. Samantala, aminado naman ni BM Garbo ang mamuntukan keng Tourism Committee ning Sangguniang Panlalawigan at dakalya pa dapat gawan ng gobyerno bang minono ing sektor ning pamaglalang at kultura keti Pampanga. Pisan kaya po siguro keng pamanyag po mo naman pong pasensya. Balo ko po, may kulang yan yung gobyerno kaya kami. Siguro po miyaliwa na pong sirkumstansya yan, miyaliwa na pong issue in masambit na, pero sincero po yung pamanyag ko po tawag kaya kami. Makalagay po Kenny, site kakulangan. Pero siguro, I will cite that in another occasion. Mas magayat po yung obra ko ngayon na kailangan ko lang pong conviction din kaya po na opisyalis ng gobyerno nung makanano ka importante yung programa para kay sining at kultura. Agpangpakang Garbo, bistaman dakalya para panahamuning balen, yamu naman dapat makakalingwan ing pamagmasabal king Kapampangan Arts and Culture. Masakit po yung mga din sinalo na pa siya alimula kasing edad din kaya mo kay gobyerno. Diba? It's a burden, but I know naging kasopan mo po at king kapurihan ko po, yung puso ko po para po kiyaning programa ngayon balo ko po, pagtagumpayan tamo man po yun. Ako yung kakain talasuyo ay Paulo G. Santos at pusong makabalen. Kayo po mama ko, magbalik kaing balen at balita.
Makatuto kayo pamurin king balen at balita. Kasalungsungan pong malalyaring ining eleksyon daring talaturuking Central Luzon. Pagitan din adwang Teachers Union para king sole and exclusive negotiating agent o SENA. Apin din ring Alliance of Concerned Teachers o ACT Region 3 ating Action and Solidarity for the Empowerment of Teachers o ASSERT. Ing manyambot ing manalakarang representante dareng rank and file teachers patsyateng negosasyon keng regional office na ning Department of Education. Bukas December 14, mayari po ing eleksyon. Pero at suking 5,486 ing lamang na ning ASSERT king act king botong 24,352 at 18,866. Para po king karagdagang detalye kay abe tayo live Sir James Pagaduan ing pamuntok na ning ASSERT Central Luzon. Sir James, magandang gabi po sa inyo at welcome po sa ating programa. Magandang gabi, Ma'am Jen, at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay. Opo, para lamang po sa kapakanan ng ating mga manonood, pakipaliwanag lang po sa atin, Sir James, no, kung bakit ho mayroong eleksyon na nagaganap ngayon sa ating mga kaguruan. So, ang pag-uunyo ng mga guro ay inuutos po ito ng ating pamahalaan sa pamamagitan ng Public Sector Labor Management Council. At meron po tayong dalawang rehistradong unyon ng mga guro dito sa Central Luzon, ang ACT Union and of course ang ASSERT Central Luzon Union. Now, dahil may dalawang rehistradong unyon, kaya kinakailangang dumaan sa tinatawag na certification election upang mapili ang SENA at ito po ay ginanaap noong 2019. Bagamat nanalo po ang ASSERT laban sa ating katunggali, ay hindi po tayo naupo bilang SENA dahil we failed to satisfy yung tinatawag na po ang ASSERT bilang SENA. Yung SENA, by the way, ay ang sole and exclusive negotiating agent. Makaraan ng ilang mga pag-uusap, inabot na po tayo ng pandemya, kaya ngayon lamang po matutuloy ito pong run-off election. Ano po ang pagkakaiba? Dito po sa run-off election, hindi na po kasama sa choices yung no union. Unlike noong pong certification election, tatlo po ang pinagpipilian, no union, ACT, and ASSERT. This time ay dalawa na lamang po, wala na po yung no union. Mamimili na lamang po yung ating mga guro sa Central Luzon sa pagitan ng ACT at ng ASSERT. At paramihan na lamang po ito ng boto. Wala na pong nire-require na bilang ng lamang o bilang ng nakuhang boto. Ito po ay paramihan na plurality of votes. Yun na lamang po ang paiiralin. At sa kasalukuyan po ay nakatapos na po tayo sa 6 na lalawigan. At katulad po ng nabanggit po ninyo sa inyong ulat, ay kasalukuyan pong lumalamang ang ASSERT ng humigit kumulang 5,500 votes laban po dito sa ating katunggali. At tulad po ng inyong nabanggit, bukas December 14, ang huling lalawigan na magsasagawa ng kanilang eleksyon. Linggo-linggo kasi ang schedule ng mga eleksyon, yung ating run-off election. Kaya po bukas ay malalaman po natin ang kabuuan ng bilang ng mga nakuhang boto. Pero we are talking of how many teachers pa po or how many votes pa kasi Sir James, ang laki na po ng lamang eh. Nasa mahigit na 5,400 na. Noong nakaraang 2019 certification election, sa lalawigan ng Bataan ay may bumoto na more than 17,000 teachers. Ito kasi ang pinakamalaking bilang sa mga probinsya dito po sa Central Luzon. So, at noong po nakaraan sa Bulacan ay nanalo po tayo ng ang ASSERT ng mahigit 1,000 boto. Okay. Nais lamang po naming marinig, no, kung, sabi nyo nga, abangan pa bukas, no, kung sino po yung mananalo. Anyway, pareho naman pong isinusulong nitong dalawang unyon na ito, yung para po sa kabutihan, kapakanan ng ating mga guro. On your part po, Sir James, sa grupo ninyo sa ASSERT dito sa Gitnang Luzon, ano po ba yung mga programa ninyo, no, na nais pong isulong, no, oras na kayo ho ang maging sole representative ng ating mga guro, no, dito po sa Gitnang Luzon?
tatlong bagay ang nais nating puntusan kapag tayo po ang naupong Sena. Immediately, ito po yung ating dadalhin sa ating negosasyon. Unang-una, of course, ang pagtataas ng sweldo ng mga guro at ang isinisigaw po natin ay salary grade 20. Well, may mga basihan po ito. Hindi po ito alatsampa lang. Bakit 20? Bakit 15? Tayo po ay salary grade 20 ang ating panawagan. Dahil sa pulpa noong 1991 ay may mga ganito na pong rekomendasyon ang EDCOM at ito po yung ating sinusundan. Ikalawa, yung kalagayan ng mga guro sa kanilang pagtuturo, sa kanilang pagtatrabaho. Alam naman natin na lalong bumibigat yung mga katungkulan, yung mga pasanin ng mga guro natin. Marami mga paperworks na ginagawa at talaga namang mahaba yung oras ng kanilang pagtuturo. Nagkaroon ng malaking pagbabago sa pamamaraan ng mga pagtuturo. Ang lahat ng iyan ay nakakadagdag sa mga trabaho ng mga guro. Kaya tinitingnan po natin ang kalagayan ng ating mga guro sa pagtuturo. At yung hindi matapos-tapos na interpretation tungkol doon sa dapat bang lumampas ng 6 na oras o dapat ay hindi lalampas ng 6 na oras ang actual classroom teaching ng mga guro. At ito po ay babatay natin doon sa probisyon na itinatadhana ng ating Magna Carta for Public School Teachers. And of course, ang mga health benefits na sa ilalim ng Magna Carta ay marami po yan. Hindi lamang po free medical check-up taon-taon, kung hindi pati hospitalization, especially yung mga tinatawag nating work-related illnesses or diseases na nakukuha po ng ating mga guro. So ilan lamang po yan sa mga nais nating isulong kaagad. Well, of course, marami pa na ating pong isusulong para sa kabutihan at kagalingan ng ating mga guro kapag tayo po ang naideklara na Sena dito po sa nagaganap na halalan na ito. Alright, patuloy po kaming makikibalita sa inyo kung ano yung magiging resulta ng botohan bukas. Maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak, Sir James, at good luck po sa inyong grupo. Maraming salamat po, Ma'am Jen, at mabuhay po kayo. Magandang gabi po, Sir. Abalanapin po yan ni Sir James pagaduan ng pamuntok na ning Assert Central Luzon. Muntatamo po ka rin alawang balita. Ayari na niya ng Department of Public Works and Highways o DPWH ing pamag-upgrade king farm to Market Road king Barangay Santo Niño, Magalang, Pampanga. May ponduan niyang 15 million pesos ing 2-lane, 5-meter rural road asusukad 1,207.40 meters. Ang pangkang DPWH Pampanga 3rd OIC District Engineer Arnold Ocampo, nasana ning proyekto improve ing pamamunta kareng asikan bang maging mayaning access na ring Ortelano kareng karelang agricultural lands. Alina mo naman kanu pabilisan ni ning biyahe nune mas gawang simple ing pamanibala kareng karelang tanam at seseng ayop. Dagdag na pa, manwalala kanu na pauli na ning pamagdake mas masaleseng access kareng farms at palengke, makasaw plan naman king kabuang development na ning agricultural sector ning mesabing lugar. Samantala, ayari na naman ning DPWH ning adwang slow protection projects king Guagua Pasac River. Magkalagala rin ning 145.2 million pesos. Megiyang heavily silted ning Guagua Pasac River, kilala mo namang dalan bapor kay bat na ning Mount Pinatubo eruption. Bayo la megawaring flood mitigation projects, maepektuhan la ring komunidad king paligid ning lugar king pamag-overflow na ning ilog. Agpangkang DPWH Pampanga 2nd District Engineer Gregorio Odea, makasaop la ring proyekto kareng aliwana pang inisyatibo ning gobyerno bang asigurong miligtas na king epekto ning naning albog ding residente ning Guagua. Arestado ing metong nga high-value individual at ing metong na pang-abe king buy-bus operation amerapat king Santa Maria, Bulacan inyang alauna ning ganingaldoy niya pong Martes, December 12. May kumpiska mo naman karela ing 200 grams na ning pagsuspetsang shabu amikialagang 1,360,000 pesos. Miralala ring merakap a suspect at ing ebidensya king local police station para king proper disposition. Pinuri na naman ng Regional Director ng Police, Regional Office 3 ay Police Brigadier General Jose Hidalgo ring kapulisan para king karelang effort aarakap ding kriminal. Dagdag na pa, magabalaos sing kampanya laban king illegal na droga.
Kayo ma'am, ako magbalik ya ing Balen at Balita. Makatuto kayo pa rin keng Balen at Balita. Migit baking premyo at dangal akwada ring ligligang parol, maragulya ka ng bage ing mabubong pamisan metong at pamikalugod da ring lantern makers keng Barangay Bulaon. Apin kano ini ing karelang sekreto bang lakwas deng apasanding ing karelang pagmaragula obra keng Giant Lantern Festival 2023. Kilalanan tala rin at sugulo da ring parol ning Barangay Bulaon king Balita ng Liana Canilao. Sislig rin mga santing at mga kulang parol para king kompetisyon ng Giant Lantern Festival king Syudad San Fernando, Banwa. Kasabi ning pamamiyasala king venue, magsilbila ng mga aslag ni Pag-asa Reni at panibatan ni tulad ring balang kabalen. Gulot na rin kislap-kislap pa parol, apin ding lantern makers apay pagalbang maging manayon at patagumpe ing ligligan. King pamamuntana ng CLTV 36 News karang 10 participating barangays, kambeing Barangay Accreditation and Regulatory Committee ni GLF 2023, dimdaming ipipunpunan ng karelang lugod, king pamangawang parol. Kalupa na ning kwento na ning lantern maker iba't Barangay Bulaon. Kasi manibat 1995, kumbaga bala mo itang dayamin itang gagawang parol. So kasi nga kaginawa, bala mo kompleto yung paskumi kayong mga wamparol maragul. Bala mo pantunan mi. Hanggang ngayon igagawa kaya po. Migit baking premyo at dangal akwara king ligligang parol, maragulya ka ng bagay ang mabubuong pamisan metong at pamikaluguran darang lantern makers king Barangay Bulaon. Kami naman, balos balang bayani anya rin. Para kareng tao Bulaon, pating agit. Huwag madideveloping unity. King kay, kanti mo king kaming kay, balang may kakapatad. Gamit ring 8,200 light bulbs, may pakit ka ng mas malayo na performance in Barangay Bulaon, yaning Balua. Dagdag pa kining 100% support na bebiyana ng pamuntok ng barangay. Ay, bibiyata mong suporta ka rin lantern makers, balo mo naman, at saka every year naman yung budget ang ki. Anya kayo magkasagit nung kitang makaprogram yan talaga. Aparte ka rin ang bibiyada rin kayo katamong subsidy na ng city. Ang po pa rin kay GLF Foundation.
Samantala, marapat siya ang Giant Lantern Festival mag-umpisang December 16 hanggang January 1, 2024. May daw niya kay Robinson Star Mills Pampanga king December 16 ang mismong competition at ayalben niya naman ining live king CLTV 36. Ako, ingke kayong talasuyo. Liana Canilaw, ating pusong makabalin. Aliwaing panyambut no neing pamikatagon apag maragulde karelang lugal at makapamyelang saya kareng memaryo. Apin kanuining sangkaning pamakyabe na ning Barangay Kalulot keng Giant Lantern Festival 2023. Kilalanan tala ring at sugulot ning iganting parol ning Barangay Kalulot keng balita ng Liana Canilaw. Alaking isip na ning kapitan at lantern maker na ning Barangay Kalulot ing kompetisyon king daratang aligligang parol. Ing nasa ramu kanu, apag maraguling karelang iganting parol at makapamiyatula kareng karelang kabarangay at aliwa pang memalin. Hinipin, ing gay pantunan na rin tao kung pakyabe ulit. Uling amin bisdapin ng banwa nag-entry yung Barangay Kalulot. Yan kayo makipag-compete. Uling magaling lang rin. Magaling lang rin. Kaya mo rin lantern siya magaling lang. O na ipakilabang ko itang galing ng kakong ikit ko kaya. So emi swerte niyang kadwa, dinobli kaya pangini. Binya emi suporta kaya council para at least kaning buong Kalulot, ang bubugang Kalulot, buong mundo, akit demo itang lagyong Kalulot. Makswelo na kami. So sabi ko, Teddy, makanyan man ako, itang gawa mo kanita sabat, dapat doblean mo. Pero dobling suporta mi kaya ka. Maragul mo naman kanong kasapan ng tradisyon ng pamagparol para king karelang kabiyayan. Pinuri na mo namang Kapitan Jaime Capil ang dedikasyon at sipag darang mangawang parol, baya mo lunto masanting ing karelang Giant Lantern. Itang gawa mi talagang suporta, binyemi. Lalo itang pakikwanan mi, kitang tradisyon and culture. Nung makanano yung kagaling, yung kakong lantern maker na. So binyenangan, ikit mi ng sakripisyo ng gagawan, mumuran, talagang makipagsapalaran. Samantala, marapat siya ang Giant Lantern Festival mag-umpisang December 16 hanggang January 1, 2024. May daw niya king Robinson Summers Pampanga king December 16 ing mismong kompetisyon at ayalben niya naman ining live king CLTV 36. Ako, ingke kayong talasuyo. Liana Canilaw, ating pusong makabalin. Level up na yung dating electrician at rotor maker na ning Barangay del Pilar para king Giant Lantern Festival 2023. Iyan na kasi ngeni ing lantern maker. Kaya rin ang mag-retire ning kayang mentor at dating manimuna king pamangawang parol ning barangay. Magbalik kay Liana Canilaw. Mayan king pakiramdam ing pamangawang parol. Nadadalong ning bayong lantern maker na ning Del Pilar June batak ing pagal king kayang pamagobra king iganting parol ay bida na ning barangay. Yearly po, alas sa balang po, kahiligan ko niya mo. Wala masaya ako kung gagawa kong parol yearly every darating yung Giant Lantern Festival. Masaya ako, mayang ko panandaman kung gagawa kong parol. Iba't king panga electrician at rotor maker kilubning at lumpulong banwa, iyan ang yening tatalan king parol ng barangay uling megretiro na yung 65 years old ay Efren Chodin. Basta man metong yang matenakan at patikan ni Chodin, iya ka no mapipressure ibatak. Lakwas na't akakasawap na pamurin ini, uling iyang anting mentor na. Pero po, gaman niya po gangalan niya po king larangan ng Giant Lantern ngayon, po ay kasi na connected. Pamisa-misa po natin kung buring kutang, pupunta ko naman po para manyag pong advice, idea, or anything para ating parol. Inyang malatiya, alos ela ka numikikilakilala rin mga wang parol. O ning kelambatan, antila mo ka numikakamag-anak na, pauli ning apiabayan. Gawa na mo naman kanong batak ing best na para king Barangay del Pilar. Proud po yung Barangay del Pilar na pagmaragol kaya po, na sana pag-champion kaya. Hopefully. Samantala, marapat siya yung Giant Lantern Festival mag-umpisang December 16 hanggang January 1, 2024. May daw niya kang Robinson Summers Pampanga king December 16 ang mismong kompetisyon at ayalben niya naman ining live king CLTV 36. Ako, ingke kayong talasuyo. Liana Canilaw, ating pusong makabalin.
Laban rin ding mga regular balita ang kinalap ng kaya katamong news team. Para kang aliwa pang updates, i-like and follow yun lang mo rin kaya kaming social media pages. King lagyo na po ning mabilog si LTV 36 News and Current Affairs. Ako po kaya kayong talasuyo, Jennifer Salenga, ating pusong makabalen.